The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Pura mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpo City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. At mga ka-aksyon, napapanood na rin ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang Tabang Ora mismo mula sa Camarines Norte. Isang ginang ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong na makausap ang kanyang dating kinakasama. Dahil makalipas daw ang 6 na taon mulang nang makalaya ito sa bilangguan noong taong 2019 ay hindi na raw ito bumalik sa kanila at hindi na nagbigay ng suporta para sa kanilang nag-iisang anak. Ang panawagan, panoorin po natin ito. And mga ka-aksyon, para sa reklamong ito, makakausap natin si Aiza Dasco mula sa Paracale, Camarines Norte. Magandang hapon, Aiza. Magandang hapon po, sir. Opo, kamusta na po kayo ngayon? Okay naman po, sir. Opo. Kailan, maaari nyo bang maikwento sa amin, kailan po ito nakulong itong dati mong kinakasama? Anong dati ko po yung dati kong kinakasama is nakulong po yan, October po. October? 5 months lang po kami nagsama niyan. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, before itong makakulong, nagdadalang tao ka na? Opo, sir. 3 months na po. Opo. Ilang taon po ito nakulong itong dati mong kinakasama, ma'am? Matagal po, sir. Taon din po. Taon. Okay. Nung nalaman mo, ma'am, na 2019 na nakalaya na itong asawa mo, ma'am, ano po yung inaasahan mo sana? Inaasahan ko po, sir, na babalik po siya sa amin. Opo. Nagbalik po siya, 3 years old na po yung bata. May kasama po yung babae. Asawa daw po niya yun. So, ibig sabihin, ma'am, nang bumalik sa inyo, mismo sa bahay ninyo, meron pa itong kasamang ibang babae? Opo, may kasama po ibang babae. Asawa daw po niya. Ano yung naramdaman mo nung mga araw na yun na may pinakilalang ibang babae? So, nagulat po ako, sir. Saka yung parang wala na rin po akong tiwala sa sarili ko na parang hindi na po siya babalik sa amin. Kasi taon ko po yung hinintay. Opo. Pero alam niya ba na meron siyang anak sa'yo, ma'am? Opo, alam po yan, sir. Kasi nung nakukulong pa lang po yan, sir, sinabi ko na sa kanya na buntis po ako. Pero alam niya naman na buntis ako, sir. Tapos nung 3 months pa lang po yung bata, pinuntahan ko po siya sa kulungan. Pinakita ko sa kanya yung anak niya. Opo. Ngayon, ma'am, ilang taon? Opo. Nangako naman po yan, sir, na na okay lang na hindi ko siya dalawin. Siya na lang po ang pupunta sa amin paglabas niya. Opo. Ilang taon na po ito, ma'am, na anak niyo, ma'am? 10 years old na po. 10 years old. Opo. Opo, sa pagkakaalala niyo, ma'am, mga ilang taon po ito nakulong itong mister niyo, ma'am? Alam ko po mga 2 years or 3 years po. 3 taon, ma'am? Opo. So, ibig sabihin, ma'am, nung makalaya itong 2019, 3 years old na itong anak niyo, pinakilala naman sa inyo itong bago niyang asawa.
2017 po, sir, yung 3 years old yung anak ko. 2017 po yan sa amin nagpunta. Opo, tapos pinakilala na po itong bago niyang asawa. Opo, pinakilala po niyan sa amin. Nung nagkaharap-harap kayo, ma'am, ano po yung nangyari sa inyo? Po? Nung nagkaharap na kayo, ma'am, anong nangyari sa inyong tatlo? Hindi ko po masyadong maintindihan po. Opo. Ma'am, nung mga araw na pinakilala na po ito ng mister mo, itong dati mong kinakasama, itong bago niyang asawa, ano po yung nangyari ng mga araw na yon? Wala po, sir. Sabi ko po sa kanya, okay lang po na mag-asawa ka ng iba. Opo. Kasi yan naman po ang gusto niya eh. Kasi kung talagang babalikan po kami na wala siyang babaeng kasama. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, nang makita mo na meron siyang iba, tinanggap mo na lang. Tinanggap ko na po, sir, at Hindi ka ba, ma'am, nagalit sa kanya or sinabihan siya kung bakit nagawa niya yon? sinabihan ko naman po, sir. Sabi ko, di ba nangako ka sa amin na babalik kapag nakalaya ka? Pero hindi nagbalik. Pero sabi niya, wala siyang magagawa. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, talagang nung makalaya na ito, talagang bunang desisyon na iwan kayo at sumama na sa ibang babae. Opo, sir. Opo. Opo. Kamusta naman yung sa loob ng 6 na taon na ikaw lang ang nagpapalaki nitong anak niyo, ma'am? Ano po, sir? Sa loob ng 6 na taon, ma'am, kamusta po kayo na ikaw lang ang mag-isang nagtataguyod nitong anak niyong dalawa? Okay lang po, sir, kahit mahirap. Kinakaya po para sa bata. Opo. So, meron ka bang pinagkukunan ng pera or trabaho para pangtustos sa inyong dalawa, ma'am? Wala po, sir. Ang nagsusuporta po sa akin ay yung kapatid ko, sir. Opo. Tapos Magulang ko. ngayon, ma'am, hindi na ito maliban sa pag-iwan sa inyo, ma'am, hindi na ito nagsusuporta itong dati mong kinakasama. Hindi na po, sir. Kasi sa tuwing mag-chat po kami at mahingi ng sustento dyan, ang nasagot po ay yung babae niyan na bakit daw po siya magsusustento. Hindi naman daw po niya anak kasi hindi po niya apelyido. Oh, okay. Pero nakausap niyo, ma'am, itong dati mong kinakasama na sa kanya itong anak. Opo, sir. Lagi ko po pinapakilala ko po sa kanya yan. Hindi ko po pinangait sa kanya yan. Opo. Pero ngayon, ma'am, na paghiwalay nyo, tanggap nyo na yung nangyari sa inyo. Meron ka bang galit dito sa dati mong kinakasama, ma'am? Po? Meron ka pa bang galit na kinikimkim dito sa dati mong asawa dahil sa pag-iwan po sa inyong mag-ina? Ang galit ko na lang po, sir, dyan ngayon ay yung hindi niya ituring anak yung bata. Tapos gusto niya kuhain, gusto niya iwan sa kanya. Opo. Pero kamusta naman yung naging reaksyon ng anak mo, ma'am? Ngayon na meron na siguro na edad na itong anak nyo. Opo, alam naman po niya. So, ibig sabihin, ma'am, kilala naman itong anak nyo, itong tatay niya. Opo, kilala po, sir. Opo. Dahil ko po sa kanyang sinasabi. Opo, maaari ko bang maitanong, ma'am, kung ano yung pangalan nitong dati mong kinakasama? Ano po, Mark Anthony Albo. Opo. Before ito makulong, ma'am, ano po yung dati niyang trabaho, ma'am? Ang sabi po sa akin niya ay naawil daw po yan sa pagka-army. Opo. Posible kaya, ma'am, dahil sa kanyang trabaho nakulong ito, ma'am? Siguro po, sir. Opo. Kailan yung huling pag-usap niyong dalawa? Nito po, sir, February po. Opo. Nung oras or araw po na humingi ka, ma'am, ng sustento para sa anak nyo, ano po yung kadalasan na sinasabi ng dati mong kinakasama sa inyo, ma'am? Nangangako po lang yan, sir. Ang sabi po, pagkasweldo. Tapos lagi siya sabi, wala pang pera. Tapos gusto pong makipagkita sa anak. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, puro pangako na lang po itong si Mark. Opo, lagi na lang po yan nangangako. Umaasa naman po yung bata. Wala namang binibigay. Walang sinusuporta. Opo. Ngayon ba, ma'am, ay nag-aaral na po itong anak nyo? Opo, grade 5 po. Grade 5. Siguro madami ng pangangailangan yan sa eskwelahan. Ano, ma'am? Opo, ma'am. Kaya nga po yung hiningi ko ng sustento doon sa ama na kahit malang yung mga kailangan sa eskwelahan ay mabigyan niya. Opo. So, ano yung pinakahuling pag-uusap nyo, ma'am, patungkol dito sa anak nyo? Ang huli lang po namin pag-usap ay ang sabi niya, kung hindi ko na daw po kaya yung bata, ay di iwan na daw sa kanya. Ano naman yung reply mo sa kanya, ma'am, nung sabihin niya sa iyo na sa kanya na yung bata?
Eh sabi ko, ang hinihingi ko lang naman po sa iyo ay sustento. Yung pangailangan ng bata, ibigay mo. Tapos hindi ko pwedeng iwan yan sa iyo kasi mula noon hanggang ngayon eh hindi ka naman nagtulong sa amin, wala ka naman ambag sa amin. Opo. Sa ngayon ma'am na nag-aaral na po itong anak nyo, paano nyo po sinusuportahan itong pag-aaral niya ma'am? Especially itong mga pangangailangan nyo araw-araw. Ay yung pong stepfather po niya, yung saka po yung kapatid ko, nagsusuporta po dyan. Okay. So ibig sabihin ma'am, meron ka ng bago rin na asawa? Opo, sir. Opo, ano po yung trabaho niya ma'am ngayon? Tricycle driver po. Okay. So nasusuportahan naman yung pangangailangan nyo araw-araw ma'am, ano? Opo, sir. Sige ma'am, standby ka ma'am Aiza, no? Para sagutin itong hinaing mo. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono si Mark Anthony Albo. Magandang hapon, Sir Mark. Magandang hapon din po, sir. Opo. Sir, pwede nyo bang linawin na totoo ba itong kinikwento ni ma'am na meron pagkatapos mong makalaya dun sa bilangguan ay nagdala ka pa ng babae dito sa kay Ma'am Aiza? Ganito po yan, sir. I-correction ko lang po yung mga mali na binanggit niya. Apo, sige po, sir. Almost, sir, na hindi po 3 years o 2 years akong lumabas. Almost 6 years po ako nagbulo ng ano ko doon sa loob. Tapos, ang hindi ko lang po matanggap sa sarili ko, sa loob po na 6 years, hindi ko po nakita yung anino niya na dalhan niya ako man lang po ng pagkain, bisitahin niya man lang po ako, kamustahin man lang niya po ako, doon po ano po ang lagay ko. Opo. Tapos na lang po yung self-sentence ko ng ano na hindi ko po siya nakita. Okay, so ibig sabihin sir, nagtatampo ka sa kanya kay Ma'am Aiza dahil ni minsan hindi siya dumadalaw sa kulungan. Kasi po sir, ang rason po niya walang pamasahe. Kasi tutusin lang naman po kung talagang desidido ka dalawin yung asawa mo dito sa loob, pwede naman po. Ako rin, almost 6 years din baga po, kahit kayo naman, mag-iisip na rin. Di baga po sir? Pero alam mo ba sir, opo. Ng pinagdaanan ko. Opo, Sir Mark. Opo. Sabihin niya na nagdala ako ng babae doon sa kanila. Opo, Sir Mark, alam nyo ba na meron din siyang pinagdadaan dahil nagdadalang tao siya sa anak nyo? Hello, Sir Mark. No comment ako dyan, sir. No comment ka? Pero, Sir, opo. Hindi ko naman, sir, tinatanggi yung responsibilidad ko sa bata. Ang gusto ko lang naman, sir, kung hihingi siya sa akin ng sustento, yung manumanay baga po, kasi humihingi siya sa akin, minumura niya ako. Sinasabihan niya ako ng kung ano-ano. Lahat po, naka-screenshot po yan. Opo, siguro naman sir, nagagalit siya dahil hindi ka daw nagbibigay ng sustento. Siguro na puno na si Ma'am Aiza. Kakakulit sa inyo. Ang akin lang, sir, bigyan niya lang naman din ako ng karapatan dumalaw na makapunta doon sa bata na sa bahay nila kasi hindi naman pwede kung saan baga po, di ba, sir? Opo, pero sir, totoo bang hindi ka daw nagbibigay ng sustento, especially dito sa anak nyo? Sa totoo lang, sir, kailan lang naman din kami nag-contact niyan na tungkol sa about sa sustento. Okay, so totoo nga, sir. Ang akin lang naman, sir, willing naman ako magbigay. Opo, willing ka, sir, magbigay, pero hindi ka... Sa bata ko, sir, ibibigay. Hindi sa magulang, hindi ko saan. Kasi kung nag-aaral na po yan, marunong na yan lumawak ng pera. So, ibig sabihin, sir, mas gusto mong ibigay na lang sa anak mo. Pero, ibibigay ko po mismo kaharap siya, kaharap ako na mismo sa bata kasi marunong na po mag-budget yan. Okay. Na. Sige sir, pero nagawa mo na ba ito sir na bigyan itong sustento itong anak mo? Hindi nga ako sir nagbibigay kasi imbis na mag-ano siya sa akin sir kung ano-ano pa sinasabi niya sa akin. Hindi, ang sinasabi ko sir, sinubukan mo na bang magbigay ng sustento mismo na ibinigay mo dito sa anak mo? Hindi pa nga sir. Oh. So, ibig sabihin, sir, wala ka pang ibinibigay na sustento dito sa anak mo, sir? Wala pa nga, sir. Kasi naman lang sa conclusion ko Kung parang ako siya, pero ako, sir,
Okay, sir, medyo malabo po yung signal mo na, sir. Pakihanap na lang po ng signal nyo, sir. Okay, balikan ko muna si Ma'am Aiza. Ma'am Aiza? Hello, Ma'am Aiza? Hello, Ma'am Aiza? Nandiyan nga po ba? Andito pa po, Apo, sir. ma'am, sinasabi po ni Sir Mark, nagtatampo siya dahil ni minsan daw hindi ka dumadalaw sa kanya dun sa kulungan. Hindi po totoo yan, sir. Ganito po nga nangyari yan. 3 years old po, 2017, ang lumabas po yan. Pumunta po yan doon sa tindahan ng kapatid ko. May kasama po yung babae. Pero nung nakukulong po yan, sir, 3 months ko po dinala sa kanya yung anak niya. Tapos nangako yan sa akin na siya na lang ang pupunta sa bahay. Huwag na ako magparapunta sa kanya dahil ang pamasahe nga po ay wala. Wala naman pong binibigay na sustento at pamasahe yung magulang niya. At totoo po ba, Ma'am Aiza, na palagi mo raw siyang pinapagalitan? Nagagalit po ako, sir, kasi puro pangako po. Kasi nung time na yun na gusto niya makipagkita sa amin, pinapunta lang niya po kami sa Paracali. Nasa office po ako nun, sir. Sabi ko, doon na lang po kami magkita. Mapunta daw siya. Naghintay po kami doon maghapon, hindi po yan nagdating. Opo. Tapos nung time po na nitong February, nagpakita po yan doon sa anak niya, nakasakay sa motor, hindi naman po lumapit, nasa kabilang gilid lang ng kalsada. Opo. Anong masabi niyo, ma'am, na ang gusto daw ni Sir Mark, imbes na iabot sa iyo itong sustento niya, doon na lang sa anak niyo? Okay lang po, ma'am. Okay lang po, sir, sa bata. Sa bata naman po yun, sir. Okay. Maitanong ko lang, ma'am, nung mag-live-in kayo, itong dati mong kinakasama, ma'am, kamusta siya? Talagang babaero po ba ito? Babaero po yan, sir. Marami daw po yan naging babae. May anak daw po yan sa talubatid na isa. Yung po ang sabi nung magulang niyan. Ay, nung kapatid na nasa labo. Opo. Pero despite na nalaman mo, ma'am, na babaero pala itong mister mo, bakit hindi mo siya sinubukan na hiwalayan? Buntis na po ako, sir, noon. Hindi na po ako na maghiwalay sa kanya. Pero Okay. yun nga lang po, sir, nakulong siya. Sige, ma'am. Standby ka lang po, ma'am. Balikan ko lang si Sir Mark. Sir Mark? Sir Mark? Pwede po akong pwede ba ako, sir, magbigay ng opinion ko, sir? Sige po, sir. Sir, nagsama po kami niya, sir. Almost wala pang 1 month. Opo. 1 month kayo nagsama. Tsaka may tatanong lang ako, sir. Ito lang po, confuse ko lang na ilang taon na maga po yung bata ngayon? Yung totaling edad niya? Okay. Ma'am, maaari nyo bang sagutin kung ilang taon na po itong anak nyo? Ulit-ulit ka na lang. Sinabi na sa iyo, 10 years old na yung bata ngayon, grade 5. Ulit-ulit ka na lang. Yan lagi mong inuulit-ulit. O sir, 10 years old daw yung anak nyo. Naalala mo ba nung makulong ako is 2013? Opo, 2013 ka nakulong, sir. Nakalaya ka, 2017. Mo yung edad ng bata ngayon? 2025 tayo. 2017, 3 years old na yung anak mo. Nakalaya ka na. Nagpunta ka doon sa tindahan ng kapatid ko. May dala ka ng babae. 3 years, 6 years nga ako nakalabas kahit i-verify mo pa yan sa BGMP. Parang sabi mong 3 years. 3 years old na yung anak mo. 2017 na yun. Nang pumunta ka doon sa amin. 10 years old. Hindi nga ako pupunta sa inyo kasi doon nga ako hinuli. Okay. Sabi na po. Doon sa tindahan ng kapatid ko sa Binsus ka pumunta. Okay. Sir, putulin ko na muna, Ma'am Aiza, yung usapan nyo. Parang gustong sabihin ni Sir, may pagdududa si Sir Mark dito sa anak nyo. Gusto. Okay. Sige, Sir. Balik natin yung sa sustento. Sir, ngayon, Sir, ano po yung pinakaplano mo dito sa anak nyo? Ang akin lang, sir, is magsusustento po ako pero wag niya ako alisan ng karapatan dumalaw sa anak ko doon sa bahay mismo nila. Na gusto ko rin naman pong makilala pa at makasama ko yung anak ko na kung mabibigay po ko sa bata. Apo, pag na-promise mo, Sir, na magbibigay ka ng pera or sustento dito sa anak mo, may papangako mo ba na magbibigay ka na, Sir? Especially dito sa anak nyo. Nakapangako po ako, sir, na kasi ako naman po, may sasalita naman ako. Ang gusto ko lang naman po, mas gusto ko pa makilala yung anak ko na kahit naman baga po sinong ama, kahit na ganito po ako, siyempre, gusto ko pong makasama yung anak ko na Opo. makilala niya pa rin ako bilang ama. Sige, Sir, kailan mo planong or gusto mong magbigay na ng sustento dito sa anak mo?
bali, ano sir, ngayong ano ba sir, ano, yung pagbibigay ko ba sir? Apo, kailan mo sir uumpisahan? Pecha G sir, magbibigay na ako. Every 10. Every 1 week sir, magbibigay ako. Every 1 week, magbibigay ka na. Nasa magkano sir ang ibibigay mo sir sa bata? Nasa magkano sir ang gusto mong ibigay dito sa bata? Pag-usapan na lang po namin ni Aiza kasi mas maganda na lang po, mag-usap na lang po kami ng personal. Opo, sige, balikan ko si Ma'am Aiza. Ma'am Aiza? Po. Opo, payag ka po ba na magbibigay siya every week? Dito na idadaan sa anak nyo. Ididiretso na sa anak nyo. Hello, Ma'am Aiza. Hello po, sir. Opo, sabi ni Sir Mark, magbibigay daw siya ng sustento mismo na sa anak nyo. Every Pwede week naman yan, po, ma'am. sir. Opo, pwede po, sir. Opo, para sa'yo, ma'am, magkano ang gusto mong ibigay niya sa anak nyo? Every week? Ang sa akin po, sir, kung ano lang po yung kaya niyang ibigay, yun lang naman po. Kasi pangangailangan lang po ng bata, lalo na po sa eskwelahan at yung pang-araw-araw niya. Opo, sige ma'am. So, ibig sabihin, payag ka naman sa gusto ni Sir na every week siya magbibigay, ibibigay niya na mismo dito sa anak mo. Opo, sir, opo. Okay, so ibig sabihin, okay na pala yung dalawang pag-uusap nila. Pero para sa'yo, ma'am, kahit magkano, kung gusto lang ni Sir. Ano po, sir? Opo, so payag ka, ma'am, kahit magkano, basta magbigay itong si Sir Mark. Opo, pero sir, hindi ako mapayag na pag-usapan namin na personal na dalawa na kung magkano lang yung ibibigay niya. Hindi pa ako mapayag na personal kami mag-usap. Dito na tayo mag-usap. O sige, ma'am, so magkano, ma'am, ang gusto mong dapat ibigay ni Sir Mark? Po? Sa magkano, ma'am, ang gusto mong ibigay dapat ni Sir Mark every week? Di ko po, sir, alam kung magkano po ang sa bata, ang kailangan ng bata. Dapat, ma'am, meron ka ng kumbaga total para naman mapag-usapan nyo. Kung gusto nyong wag na kayong mag-usap na dalawa, dito na ang pag-usapan natin. Ikaw, ma'am, sige na, mag-presyo ka na, ma'am, kung magkano yung gusto mo talaga. Pag every week po, sir, pwede na po yung mga 4,000. Napakaliki, parang malaki yan, ma'am, 4,000 every week. Ay, di gawin na lang po natin, sir, mga sa isang buwan ay 5,000. Every month, 5,000, ma'am. Opo. Opo, balikan ko si Sir Mark. Sir Mark, opo, kaya ba 5,000 every month? Paano yan, sir? Ang gusto nila, sila lang ang bubuhayin ko. Paano naman yung anak ko? Single father lang din ako. So, ibig sabihin, sir, meron ka din na anak dito sa bago mong asawa? Meron ako, sir, anak na isa is 2 years old. Paano yan, sir? Kung sila lang naman ang pupunuhan ko ng sweldo ko, paano naman yung anak ko, sir? So magkano, sir, ang gusto mong ibigay dito sa anak nyo every month? Kasi kung every month, sir, kung sa pangangailangan naman ng bata, sabi ko nga, sir, every week magbibigay ako. Pero wala ko sinabi, sir, na every month ako magbibigay sa kanila ng hinihingi nila. Sige, sir. Sabi man, sir, Sige, sir. extortion naman yung ginagawa nila sa akin na yan. O, sige, sir. Every week, magkano, sir, ang ibibigay mo? Ang bibigay ako, sir, ng kaya ko na halimbawa, 1,000. 1,000? Kasi kung 5,000 man, sir, ang hihingi nila sa akin, parang sinasabi nila, sila lang gusto kong buhayin. Tsaka napakalaki niya, sir, para sa bata lang. So, every week, sir... Yung anak ko lang. Opo, sir. So, every week, gusto mong magbigay 1,000 pesos. Okay. Kaya ko lang, sir, pero yan yung halimbawa ko na 1,000, or 800, basta meron ako, sir, Okay. bibigay ako. Okay, sir. Isarado na natin sa 500 to 1,000 every week. Sige. Ma'am Aiza, payag ka ba? 500 to 1,000 every week? Payag na po ako, sir, doon. Okay, sige. Standby lang po kayo, ma'am. Para sa legal na action, maaaring kaharapin. Nasa kabilang linya ng telepono natin si Attorney Jesus Lapus. Magandang hapon po, Attorney.
Yes, magandang hapon po sa inyo at sa ating mga tagapakinig. Opo. Attorney, ano po kaya ang maaring gawin ni Aiza kung hanggang ngayon po ay, kumbaga, hindi pa na nagbibigay ng sustento dito sa itong dati niyang kinakasama sa anak nila? Marami pong pwedeng gawin si Miss Aiza kasi sa batas po, pwede niyang kasuhan ito si Mark ng either civil case or criminal case. Kasi kahit hindi sila kasal at may tuturing na illegitimate child yung 10 years old nilang anak, may responsibilidad pa rin si Mark para sustentuhan itong yung anak nila kay yung anak niya kay Aiza. So, unang-una po sa civil case, maaari po si Aiza ang mag-file ng petition of support sa family court kasi yun nga po, base sa Article 195 ay obligado po itong si Mark na magbigay ng support sa kanilang anak. And ang kailangan lang naman po nilang i-pruebahan doon is yung relationship. But since hindi naman po kinakaila ito ni Mark yung anak nila, okay na po yun dun in that regard. Pero yung pinag-uusapan po nila kanina kung 5,000 o kung magkano po yung ibibigay per week, magdedepende po yun syempre dun sa kapasidad din naman ni Mark. Kasi kung hindi naman siya kumikita ng ganong kalaking pera, syempre titignan din yan dun sa kapasidad niyang kumita at saka dun sa pangangailangan ng bata. So, yung korte po ang bahalang doon, mag-decide kung magkano talaga yung ibibigay ni Mark kung umantong po sa ganong sitwasyon na magkakasuhan sila. Sa criminal naman po, meron din itong kakaharapin si Mark, posibleng kaharapin kung hindi siya magbigay ng sustenso. Unang-una, pwede to sa Republic Act 9262 or yung Violence Against Women and Children kasi maituturing po itong economic abuse kay Aiza. So, ito po, may kulong to at saka may penalty rin to na kailangan babayaran mo na pera. Opo. Tapos pwede rin po itong pumasok sa Republic Act 7610 sa child abuse kasi syempre since hindi niya binibigay ng suporta dito sa bata, makakonsidera ito na parang kumbaga delikado sa well-being ng bata nilang anak, especially ito minor de edad. So yun po yung mga maaaring kaharapin ni Mark, hindi siya magbigay ng sustento dito sa kanilang anak. But since yun nga, mukha namang itong si Mark sang-ayon naman sa pagbibigay ng suporta, hindi naman niya tinitinay yung relationship niya kay Aiza sa anak nila. Opo. Siguro, maaari po siguro pag-usapan na lang nila. Siguro, syempre, kasi ito si Mark, kung hindi naman niya kaya magbigay ng hinihingi ni Aiza, kasi may anak din yata sa kabila po, yun po ang narinig ko, baka siya naman yung makasuhan din dun sa kabila kung hindi siya magbigay dito sa kabila at para lang mabigay lahat kay Aiza sa anak nila. So, yun siguro po, mag-ano na lang sila, mag-uusap na lang sila kung ano ba yung kapasidad dito ni Mark na magbigyan ng sustento, kung ano ba yung mga pangangailangan ng anak nilang 10 years old. Tapos, mag-agree na lang po sila. Opo. Sige po, Attorney, maraming salamat po. Malinaw po sa amin. Attorney Jesus Lapus. Maraming salamat po ulit. Apo, maraming salamat din, sir. Ayan, balikan ko si ma'am at sir. Sir Mark, malinaw po ba? Opo, pero sabi ni attorney, malinaw din na depende rin sa kapasidad mo, sir. Sa akin naman, sir, kung ano po yung magandang legal na pamamaraan, doon po ako. Sige, sir. Ma'am Aiza, narinig niyo po na... Hello, Ma'am Aiza. Hello po, sir. Apo, narinig niyo si attorney na may kaakibat itong kaso in case po na hindi talaga makapagbibigay ng sustento ito si Sir Mark. Opo, sir. Opo, willing ka na, ma'am, makipag-usap dito kay Sir Mark para sa kung anong magiging process or pag-usap nyo? Opo, sir. Opo. Ayan mga ka-aksyon, para maging formal na ang kanilang pag-usap, idudulog na natin ito sa MSWDO. Ayan, tinatry po natin na tawagan itong MSWDO para sa kanilang formal na pag-uusap na dalawa. Ayan, balikan ko lang si Ma'am Aiza. Ma'am Aiza, kung meron kang mensahe dito kay Sir Mark, ano yon? Sasabihin ko lang sa iyo, Mark.
Huwag kang magpuro pangako sa bata. Huwag mong paasahin ang bata. Kung ano yung sinabi mo na gawain mo para hindi na asa yung anak mo. Opo. Ikaw, Sir Mark, ano rin po yung mensahe mo? Ang sa akin lang niya, sir, hindi naman ako nangako. Bigyan mo na ako ng karapatan na mabisita, makasama man lang yung anak ko. Kasi kung ang inaano ko lang din yung privacy niyo mag-asawa, na yung asawa mo, sabihan mo na huwag magselo sa akin kasi pag nagbisita ako dyan o ano pa dyan, bigla na lang magselo sa akin. Siyempre, napakahirap din ba? Opo. Pero willing ako na magsustento sa anak ko. Opo. Sige sir, nakikita namin na willing ka naman na magbigay ng sustento dito sa anak nyo, sir. Willing na willing, sir. Opo, pero narinig Hindi nyo... ako alisan, sir, ng karapatan na dalawin yung anak ko. Opo. O ma'am, Kahit kailan hindi kita inalsa ng karapatan mula nung maliit pa yung bata hanggang ngayong malaki na. sige. Sinabihan mo ko na wala ka naman naiambag sa akin. Hindi ko naman kukunin sa iyo yung anak mo eh. Sinasabi mo na hindi mo anak yung bata ha. Tinatanggi mo baga, hindi mo anak yung bata. Lagi mo tinatanggi. Makasama yung Okay. anak ko o makilala niya pa ako. Okay. Para hindi Sige naman ma'am, sige ma'am. Sir Mark, sabihin na- Ma'am Aisa, Sir Mark, Ma'am Aisa, Sir Mark. Ano po? Sige, ituloy na lang natin yan na pag-usap nyo, ano ma'am. Dahil narinig nyo naman yung si attorney, yung legal na aksyon para dito sa hinaing mo, ma'am. Ano? Kami po ay tutulong at sasamahan po namin kayo na makapag-usap po sa pwedeng proseso ng pag-usap nyo regarding dito sa sustento nyo dito sa anak nyo, ma'am, dyan sa Paracali, Camarines Norte. Ano, ma'am? Yes po, sir. Sige. Maraming salamat po, Ma'am Aisa at Sir Mark. Apo. Apo, kung meron ka, ma'am, na mensahe, ano po yun, ma'am? Ano po? Kung meron kang mensahe, ano po yun, ma'am? Message ko lang po sa inyo, sir, ay maraming salamat po at ako po natulungan po ninyo sa kausap po sa aking kinakasama, sir. Maraming salamat po. Apo, makakaasa po kayo, ma'am. Pupunta po ang aming team dyan dyan sa Paracali para sa inyong pag-uusap. Ano, ma'am? Opo, sir. Apo. Thank you po. Sige po, maraming salamat din dahil ipinabot mo itong alalahanin sa aming programa. Opo, thank you po sa inyo, lalo na po kay attorney po. Thank you very much po. Ayan mga kaaksyon, at sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang matandang babae, bugbog sarado umano mula sa isang lalaking palaboy-laboy sa palengke ng Malilipot, Albay, ang buong reklamo. Abangan mamaya, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo, Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto
ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Saindong Gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Malota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, ito mga kaaksyon, isang matandang babae ang walang awang binugbog ng isang lalaking palaboy-laboy sa public market ng Malilipot noong ika-31 ng Marso. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am Elizabeth Fernandez, ang kapitan ng Poblasyon 2, Malilipot, Ablay. Magandang hapon, Ma'am Elizabeth. Hello po. Good afternoon po, sir. Opo, Ma'am. Kap, nabalitaan nyo na po ba itong nangyaring pambubugbog dyan sa public market? Opo. Opo. Ma'am, maaari nyo bang maikwento sa amin man kung ano talagang totoong nangyari? Yung ano po, sir? Yung nangyari? Opo. Actually, sir, nabasa ko lang po, sir, kasi nasa hospital ako. May emergency kami kang time na ito. Opo. Nabasa ko na lang po yung pinagpo-post na isa sa mga barangay Gagawad sa Barangay Uno. Ako po, baguhan po ako, sir. Bago lang po ako dito sa Barangay Dos. Kaya, tinagtanong-tanong ko din po, iyan nangyaring iyan. Opo. Last last na ang barangay captain po pa, si Captain Bonafe Coral, may nangyari na daw po na parang solusyon na doon sa problema dyan, Kibo. Opo. Pero parang hindi po na-aksyonan. Siguro po may mga kadipisilan kung paano. Kaya hindi na ituloy yung hindi na ituloy yung plano ninda kung ano ang dapat na gawin doon. Opo. Kap, may tanong ko lang itong nambubog na palaboy-laboy na lalaki, taga dyan po ba dyan sa barangay? Ano po, palagi po talaga siya dyan sa may tindahan, sa may market. Pero po, taga Santa Cruz siya. Opo. Meron na bang insidente na meron din itong sinuntok or binugbog dyan sa inyong lugar? Ko lang po, sir, ngunyan ko lang po. Pero hindi ko man siya nahihiling dyan sa may Saud. Alagad po, hindi ko siya nahihiling naging violente. Opo. Ang ano ko lang, naghagad lang po siya kikwarta sa mga nag-aaragi. Pero Opo. yung may tigkulog siya, hindi ko po aram. Opo. Ano kaya yung naging rason, ma'am, kung bakit sinaktan itong lalaki, itong matandang babae, ma'am? Ano kasi po, yung kapatid niya nandito sa akin kahapon, parang na ito si Buk na ayaw niyang may siya. Parang ayaw niyang may kalaban siya. So naghihingi baga po dyan ng pera sa Opo. Parang ganun daw. Sabi ng kapatid ng babae. Opo. Gusto niya, siya lang daw ang nandoon. Opo. Matapos itong pangyayari, ma'am, ano po yung ginawa ng barangay regarding po dito, especially dito sa lalaking nambugbog? Ang ginawa po namin, nag-usap-usap kami kahapon, saka yung dalawa kong kagawad, na kung paano namin yan nagkataon naman po na may tumawag sa akin. At the same time, may communication letter po na kami galing sa MSWDO. Opo. Na may mga dapat po kaming pag-uusapan sa yung barangay captain sa Santa Cruz. Opo. Sa ngayon, ma'am, kamusta na po itong matandang babae na biktima po? Ay, ano po ito, sir?
Kamusta na po ngayon, ma'am, yung matandang babae na nabiktima po nitong... Kanina pong umaga nagpa-medical certificate. Sinabihan ko yung kapatid na sabi ko magpa-medical certificate. Opo. Ano daw, ma'am? Oo, magpaano sila para may basihan na talagang may ginawa sa kapatid niya. Opo. Saka po, nagpa-blatter naman po siya digdi sa amin kasi po, dito daw sa barangay dos nangyari. Sa vicinity ng barangay dos. Ibig sabihin, ma'am, hanggang ngayon po ay, kumbaga, puno pa ng pasa itong mukha ni Nanay Rosa. Oo. Inihintay ko lang kasi may pag-uusapan daw kami sa kayong MS saka yung tumatawag sa akin. At yung barangay captain sa Santa Cruz, ma'am. Sa Baya. Opo. How about naman, ma'am? Kamusta na po yung kalagayan ngayon ng itong si Buknoy? Itong tinuturong ng bugbog dito sa kay Nanay Rosa. Ano po ito, sir? Opo. Sa ngayon, ma'am, kamusta din po yung kalagayan ni Buknoy? Itong nambugbog dito sa matang babae. Ano po, parang hindi namin nakikita dito. So ngayon, ma'am, hindi nyo na po nakikita dyan sa palengke? Sa may palengke. Opo. Siguro, baka nasa Santa Cruz. Opo. Sa pagkakalam nyo, ma'am, meron po ba itong pamilya? Ano po, ang alam ko po, may nanay, tatay. May nanay, tatay. Yung tatay, patay na. Opo. Pero sa ngayon, ma'am, in case na bumalik po itong si Buknoy, ano po yung gagawin ng barangay? Ang gagawin po ng barangay, kung ano po ang ang mapapag-usapan natin, doon na rin kami, magtutulong kami doon sa mga line agencies na gustong mabigyan ng solusyon ng problema dyan si Buknoy. Makikipagtulungan po kami. Opo, dahil po dyan, maraming salamat po, Kap Elizabeth. Okay po, sige po. Opo. Salamat din po. Ito mga aksyon para sa kapakanan ni Nanay Rosa, idudulog na rin natin ito sa tanggapan ng DSWD Region 5. At makakausap natin si Ma'am Vicky Tagum, ang Social Welfare Officer 5. Magandang hapon, Ma'am Vicky. Ayan, tinatry po natin na kausapin ito si Ma'am Vicky from DSWD Region 5 para tanungin kung ano pa yung mga intervention regarding sa mga ganitong insidente. Itong mga palaboy-laboy, kung ano ba yung mga program na ibinibigay sa kanila. Hello, Ma'am. Ma'am Vicky? Hello, Ma'am Vicky? Yes po, ma'am. Opo. Ma'am, Vicky, meron pong dumulog sa aming tanggapan. Siguro na napaabot na po sa inyong tanggapan itong nangyaring pambubugbog ng isang palaboy-laboy. Ano po ang maaari natin gawin na aksyon dito, ma'am, para kay Buknoy? Anong may tutulong po ng DSWD? Okay po, ma'am. Sa ngayon po, we are trying to reach out po si Office ng Social Welfare ng Malinaw. And nagkausap na po sila ng aming social worker and nag-recommend po kami if they could look into the case, kung baga po pupuntahan nila para po matingnan ano po ba yung pangangailangan ng both parties na pwede po nilang masagutan. Anyway naman po, kung may kulang po sila sa resources, pwede naman po silang lumapit sa DSWD if yun po ang makakasagot ng pangangailangan ng ating kliyente sa ngayon po. Opo. So, ibig sabihin, ma'am, maliban kay Buknoy, maaari din na makatanggap ng tulong mula sa DSWD ito si Nanay Rosa. Opo. Wala naman po tayong pinipiling tulungan, basta po nangangailangan. And kung ano po yung tulong nila, that would be dependent po sa assessment po ng social worker ng lugar po. And for this case, ng Malinaw po, kasi nandoon po sila mismo sa area. So, kaya sila po ang maduman po sa places, kaya yan po na both parties po para mahiling ano po ang pangangailangan nila kung may pangangailangan po, ma'am po. Apo, i-correct ko lang po, ma'am, sa Malilipot po ito nangyari. Ay, sorry po. Apo. Sorry po. Malilipot. Yes, ma'am. Sorry po. Apo. Ma'am, mga ganitong insidente, ma'am, or ganitong sitwasyon, ano po yung mga program ng DSWD regarding dito sa mga palaboy-laboy, especially dito sa may mga kapansanan sa pag-isip?
Okay po. So actually po sa level po ng DSWD1, since po wala kaming doktor, so usually po kailangan ma-refer po sila sa DOH kasi sila po ang magsasabi, sila po ba talaga ay may problema sa kanilang pag-iisip, and kung kailangan po silang dalhin sa mental hospital, then pwede naman po yan i-coordinate, and in fact, si MGU po, ginagawa naman po nila yan. Kung may iba pong pangangailangan material, si MGU po may services din, but on our part po, kung kailangan ng augmentation, nagpo-provide naman po kami through sa aming AIX po. Apo, dahil po dyan, ma'am, maraming salamat po, Ma'am Vicky Tagum ng DSWD Region 5. Thank you po. Bye-bye po. Yan. At yan mga kaaksyon, sinusubukan pa namin na sanang tawagan itong kapatid ni Nanay Rosa, itong si Nanay Anilin, pero nagkaroon lang ng problema sa linya ng telepono. Pero kung nakikinig po kayo, Ma'am Anilin, sa aming programang Tabang Ora mismo, ay susubaybay po kami sa kasong ito at tutulong po kami sa inyo regarding po dito sa hinaing po ninyo laban dito kay Buknoy. Apo, at yan mga kaaksyon, ang mga natungayang mga reklamo at hinaing ngayong hapon at ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa